Magandang araw, ko po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Mahigit 1,000 Tarlakenyo ang nakinabang sa isinagawang laboratorio, konsulta at gamot para sa lahat o Love for All project sa bayan ng La Paz, Tarlac itong Martes, October 21. Pinangunahan ni First Lady Liza Araneta Marcos ang programa katuwang ang ilang ahensya ng pamahalaan, PhilHealth at ng pamahalaang panlalawigan ng Tarlac. Dinuluhan din ito ng mga opisyal ng LGU La Paz, Tarlac City Government, kinatawan mula sa mga ahensya ng pamahalaan at iba pang government officials sa karating ng mga probinsya tulad ng Pampanga. Sa kanyang mensahe, binigyan diin ng unang ginang na kabilang sa mga pangunahing prioridad ng Administrasyong Marcos ang kalusugan batay sa State of the Nation Address o SONA ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong 2022. Imbes na magpunta sa mga ospital at healthcare centers, inilalapit na raw sa mamamayan ang kanilang pangangailangang medikal. Ang Tarlac ang ikatlong probinsya na nakinabang sa Love for All matapos itong ipatupad sa lalawigan ng Batangas at Baguio City. Lubos naman ang pasasalamat ng provincial government na napabilang ang Tarlac sa mga benepisyaryo ng Love for All project, lalo na't kalusugan din ang isa sa mga malalaking programa nito. Kaya naman asahan raw ang kanilang suporta sa programang ito ng pamahalaan. Bukod sa libreng konsultasyon at gamot, nakatanggap din ng mga benepisyaryo ng family food packs mula DSWD, kayang-kaya serbisyo caravan ng TESDA, Negosyo 3M, eGov App, Nanay First 1,000 Days Booth at Go Negosyo. Para sa iyo pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.